Mm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng bulanglang bangus or sinigang sa bayabas mga kapudibi. At meron tayong sausawan patis at drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin mga taking kapampangan. Mga tano po. Mahanta na po. Nahanap na ako. Let's eat na. Para hanap niya ka no. Nano una sa butabal. Nasi siyempre. Nasi tapos sapo. Sapo. Oh my God. So, ano? Break mo sabo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tano po. Daming tinik. Ating isda na matmik na. Sarap. Naman. Ang kumbulang lang. Sana ulam may miss ne. Mumura kasi manyaman sa sabon eh. Sabaw ko. Yaman? Tag-ulan na ne. Chi. Ay. Chichi. Sorry. Chichi. Alam ni Chichi yan. Naman. Kanyang pangabulang lang na. Gusto yung mga bayabas ngayon kasi nag-ulan na. Yan, mag-try na kayo bulang lang. Sinigang sa bayabas. Habang madaming bayabas ngayon. Paano lutuin? Pakulo yung bayabas. Hanggang lumambot. Parang sampalok lang. Na? Nangos ka to. Pandikdik bing kahit Tagalog. Durugin yung Durugin yung tara malog yung Tagalog. Durugin mo yung bayabas. para lumabas yung katas yung niya. Tamis.
Alam mo ba yung nagpa-baby shower? Nanganak na siya. Si... Congratulations, Ayun ba Ana and Lowell. Ayun ba yung inaawakan niya, no? Baby po yung kwapo ng bata. Ate Lea? Nila Allison? Ay. Congrats. Kabilis na mga anak na eh. Nanganak siya ng katapusan ng May yata. Grabe. Wala si Sharon. Ito si Sharon. Sharon. Magtalpos ka. Gusto ko may sili. Yan daw. May sili. Akin na tana. Kamama ang buntok. Aman. Kumain mo rin eh. Yeah. Alis kami ni Val ngayon. May kamit top kami na ano. Si Ate Cynthia, yung kapatid ni Tita Olivia. Yan. Sa wakas makikita na po kami ng kapatid mo, Tita Olivia. Taga-Angeles lang. Sana sa susunod, Tita, ikaw naman ang mamimit namin sa personal. Oo nga. Yeah? Pampangan din siya, kabalan namin. Malapit sa inyo. Hindi, malayo. Mabalakat. Magmi-meet kami sa SM Clark. Kaya kailangan namin matapos kaagad. Yan. Mag-shoutout ako na. Shoutout po kay Nick Pambat or si Milko Balumat from Tuyao, Cagayan Valley. Ayan, shoutout po kay Kevin Lanting from Tanawan City, Batangas. Annabel Kalumot from Libagon, Leyte. Rose Ann from Occidental Mindoro.
Alma Angeles, Lita Maño, Merly De Leon Malumay, Maria Amanda Marasigan from Batangas. Ayan, shoutout po sa inyong lahat and God bless po. Salamat po sa suporta. At sa asawa ni Ma'am Lourdes Arcelia. Ayan, belated happy birthday po sa iyo, sir. And salamat din po sa suporta po ninyo sa amin, Ma'am Lourdes Arcelia. Ayan. At syempre, Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po, Ken. Pota po, amit mineping kapatid mo, Ate Cynthia. And Nanay Babe Kaluya, shoutout po. Siya Baby Alison, Catherine Bugoy, at sa asawa mo siya shoutout sa inyo lahat. We love you all. And happy birthday sa kapatid ko, Sherlyn Sarmiento. Happy birthday. At kay Kuya ko, Alvin Sarmiento. Happy birthday. Mga po, Davey. Agis amin na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. I love you. Love you.